pagkain ni Ashi na short kami sa pagkain ni Ashi guys kasi hindi ko in-expect. Ang lakas niyang kumain. Mas mabilis siyang lumamig. Huwag nang tanggalan ng diretso na sa diretso sabi nagiging Bisaya na tayo, diretso na tayo, diretso. Double purpose, maraming purpose ito. Magagamit ito kung magkakape kami or mag-snack kami dito sa sofa. Ting dito sa ilalim. So nabili ko ito sa Japan Home. This is 388. Ayan, hello guys! Good afternoon. Hapon na. Anong oras ba? Ang oras pa? My gosh. Quarter to 4 p.m. At kaya ganito yung grabe. Tagal natin pa. Sabi ko pa yung kailangan bagat tayong makauwi. Pero anong oras na? Alas 4 na. But anyway, medyo na busy kami kanina. Pero wala akong vlog. Ayoko mag-vlog doon sa ang tawag dito? Sa mall kasi di ba may mga lagi ako nakaka-copyright dun sa mga music. Maingay siya, besh. So today pala is Saturday. Today is holiday. Today is November 30, 2019. So my gosh, tomorrow Disyembre na. But ngayon is mag-haul tayo ng mga napamili namin kasi namili kami ng mga gamit and mga pagkain na rin. So ayun, mag-haul tayo guys. Ayan guys, dito tayo mag-haul. Kasi dun ang pangit ng lighting dun sa kabila. Sobrang pagod talaga ako guys. Umaga pa kami umalis. Anong oras na? Sobrang pagod ko talaga. So dito, meron pang iba dito na ayan mga pinamili natin. I-haul ko din yan sa inyo. Tingnan natin to kasi eto kasi mga to eh. Minsan lang kami mamili ng mga gamit talaga namin pero yung mga importante lang. So, ito mga binili talaga namin, mga importante. So, naglaan kami ng budget para sa And, natatawa ako kasi yung pagkain ni Ashi na short kami sa pagkain ni Ashi guys kasi hindi ko in-expect. Ang lakas niyang kumain, as in, malakas siyang kumain. And then, yung natira dyan na dog food, buti na lang may dog food. Dapat siguro talaga may nakastock na dog food na konti. Para at least kung maubusan man ng pagkain. Kasi syempre, hindi siya pwedeng makakain ng mga tira na mga may mga tinik. Kasi hindi pa siya marunong kumain nun. Kaya mahirap. Nabilihan ko siya. Pero pakita ko sa inyo ngayon. Bili kami ng tang. Ito yung favorite talaga namin, itong tang na dalandan. Sobrang sarap. As in talagang parang totoong dalandan. And Yatos. And itong Cloud9, dalawa. Kakain ko ito kanina sa taxi. Kaya lang sobrang pagod ako. Nakatulog ako guys. Cloud9 no. Walang tatalo yung ibang kasi yung Cloud9 talaga hindi siya matamis masyado. So, bumili kami ng petchay. Kasi magkasabaw kami. Namiss namin yung sabaw. Tagal kami hindi nakapagsabaw ng karne. Kaya magkasabaw tayo mamaya. And bumili ito kay Ashi to. Baguio bean. Ito lang kasi meron kaming carrots. Meron din kamote. Tapos ito kali, dalawang kali. Ito lang naman yung kaligayahan namin ni Papa. So, hindi ko na ito tatanggalin kasi para mas mabilis siya. I-reps na rin pa para mas mabilis siyang lumamig. Huwag nang tanggalan ng diretso na sa diretso sabi nagiging Bisaya na tayo, diretso bread kasi yung sa grocery talaga namin is actually 4,000 a month lang talaga. And as you all know, yung nag-grocery ako nasa mga 2,700 lang yung nag-grocery ko doon. Kaya eto pasok pa din to. And eto atay 113 para to kay Ashi. And ito yung isasabaw natin. Sobrang daming laman. Ground pork. So, yan yung ilalagay natin. Tapos, mga gulay na. Para, syempre, para nag-fit Ashi. At saka sobrang nagustuhan niya yung niluto ko. Actually, nilalagyan ko ng tanglad. Kaso, wala kaming tanglad ngayon.
And then, nakakatawa ito. Nakuna na namin kagabi. Sa, ano to, sa sister-in-law ko to. Ano to, sourdough. Yung, ano, parang may sour cream. Sobrang, ano niya, sobrang sour. Ayan. Ako lang yung kumain yan. Si Papa hindi niya kayang kainin. Kami ng table. Actually, okay naman sana yung table dito na, yung center table dito na ano. Kaya lang, sabi ko, ganito na lang yung bilhin namin. Kasi since, eto, napo-fold lang kasi to. Nabili ko lang to sa ano, sa Free Life, doon sa Gaisano. Pwede ko gunting pa Tapos, hindi pa pangit yung lighting guys. Baka ano na yung itsura ko. Gunting? Ngayon na. So, ayan. Binili namin. Tapos, white to. Foldable to na, ano, this is 289. Kasi para mas madali siyang fold. And, double purpose. Maraming purpose ito. Magagamit ito kung magkakape kami or mag-snack kami dito sa sofa. And, pinaka-ano talaga nito is, pag nagkukulay si Hagid, kasi ayaw niya umupo doon sa aming dining table pag nagkukulay siya. Dito talaga siya dito na side talaga. Ganyan. O, diba? So, okay siya. And, puti na lang yung binili ko kasi parang walang kontra yung ano. And, walang ibang design. Ito lang yung may mga ganitong mga kaya maganda siya. Puti lang. And then, bumili kami ng ang tawag dito, Hagrid trapal. Kasi para to sa labas. Kasi plano namin, kasi kung nakikita nyo dun sa ano, sobrang dami namin boxes para sa mga packages namin. Sobrang dominado na part na dun. Kaya plano namin, kasi sobrang init kasi dun sa labas So, lalagyan namin ng trapal para at least yung mga boxes dun na din dun sa labas. So, para hindi na masyadong makalat dito. So, this is 130 per meter. So, 2 meter lang yung binili na. Ito, lagayan ng plato. Ayan, makikita nyo na to sa mga susunod. Pero, may ganito na ako dati. Kung naalala nyo sa lumang videos ko, dati sa kahoy na bahay. Meron kaming ganito. Kaso lang, nawala yung ano niya. Parang ano dito, so parang maalog-alog na. So, binigay ko yun sa kapitbahay namin nung umalis kami doon, nung sa lumang bahay. So, sabi ko, bibili ako ulit. Kasi maganda kasi to, meron kasing ano dito sa ilalim. So, nabili ko to sa Japan Home. This is 388. Ayan, 388 na to guys. And, maganda siya. Pero, dapat light lang yung ilalagay mo. And, ayun. Inaabangan ko to kasi ang bilis maubos nito. At saka matagal silang mag-restock. Para kay Ashley din pala to. Sayote. Ilalagay ko din yan kay Ashley. Kasi medyo marami yung mga ano ko beef pork. Binili ko to sa 2358. Korean shop pa rin to. Sa Korean shop. Ayan. Etong, pwede to sa tea. Pwede din sa coffee. Kasi meron kami, kung naalala nyo, nung bumili kami ng coffee na parang yung granules na parang yung ano talaga, yung kailangan i-filter. So, dito, pwede namin siya magamit. So, this is only 149 pesos. So, sabi ko kay Papa, bumili na lang kami para at least magamit namin yun. Guys. Ayan. Pagbigkas at pagsulat. Meron ding puncher para sa kanyang mga ano. Tapos, ito para pang ano, ring. Ito bra. Bumili ako ng bra. Bumili ako ng headband na black. 14 pesos. Meron ding, sorry, maingay siya. Ganun kasi mga maliliit na clip na kulang pa ng isa. Mahilig kami sa mga plain na mga damit. Actually, dati, ako lang yung mahilig sa plain. Si Papa, hindi siya mahilig sa plain. Pero, nung tumagal, gusto ko na niyang buhat ng mga plain na mga t-shirt. Nakikita niyo, puro plain yung aming mga damit talaga. Pero, eto, bumili ako ng whole dress. So, eto is, syempre, kung nag-church tayo, dapat maganda tayo pag nagkaharap tayo kay God. So, eto, bumili ako ng whole dress na
Siyempre, favorite natin na kulay. Para siyang mustard. This is 300 plus ato to. 300. So, nasa mga 305. So, ayan. Maganda siya in fairness. Tapos, slipper ni Hagrid. Pero sinuot niya, ni-use niya kanina. Tapos, nagpa-refill din kami ng ink. Medyo, mabilis naubos yung ink namin kasi free lang naman yun. So, eto, refill lang yung namin kasi mahal pala yung extra large. Sobrang mahal na sa mga 1,000 din. Lang yun, isang kulay lang yun. Black lang siya, kaya ayun. Kami. So, restock kahapon. Restock na naman ngayon. Kasi ang kailangan, marami kaming bilhin. So, ayun. Yan lang naman yung nabili namin. And, maya-maya maluluto na ako ng pagkain ni Ashi. Kasi, dog food lang muna yung papakain ko sa kanya. Para kinabukasan na lang niya kakainin yung kanyang, yung iluluto ko. So, yun. Kailangan kong tapusin ito lahat ngayon dahil bukas is Sunday and kailangan natin magpahinga pag Sunday because that is a blessed day para kay God. So, ayun. Yun lang naman, guys. Medyo mahaba na naman ito yung vlog, no? So, I hope you guys enjoy and please don't forget to subscribe and pasensya na kayo, guys, ha? Na-busy lang talaga ako and today is 30 pero feeling ko wala akong may upload ng video kasi mahirap pagsabay-sabayan lahat, 'di ba? Kailangan ko munang tapusin lahat ng trabaho ko. But actually marami naman ako nang na-upload na video pero hindi ko lang talaga kayang araw-araw eh. 'Di ba? Kasi Papa na. And may nakita na naman akong aso kanina. Sobrang naaawa ako dun sa aso. Sabi ni Papa, huwag ka nang kumuha ng aso. So, ayun guys. So, magpapaalam na lang ako dito. And, ano yung lighting? So, ayun. Paalam. So, eto lahat yung mga nabili natin. And, ayun, diba? Maganda yung table eh. In fairness naman, maganda naman siya.